Gagawa tayo ng ube buchi! And yes, meron itong ube halaya at cheese na palaman. Ayan. So, ito yung ating sugar. Tutunawin natin muna siya sa ating tubig. So, sa tubig, maglalagay lang muna tayo ng konti. Para lang matunaw yung ating sugar. Ayan. Tunawin natin yan. Kapag natunaw na, ihalo na natin ito sa ating glutinous rice flour. So, etong glutinous rice flour natin ay 4 cups. So, usually kapag nagluluto ako ng, same lang kasi yan palitaw, buchi, mga ganon. Same lang yan. Kapag 4 cups yung aking glutinous rice flour, 2 cups yung aking water. Pero again, depende yan kung ang nabili mo na glutinous rice flour ay yung klase na hindi madaling mag-absorb ng liquid or madaling mag-absorb ng liquid. So, dun tayo yung water na ilalagay natin ay magdidepende dun sa klase na glutinous rice flour na gagamitin. So, ang gagawin natin para hindi masobrahan, mag-a-add tayo ng water ng pakonti-konti. Kasi mas maganda yung ganun kasi mahirap magbawas kesa magdagdag. So, maglagay na muna tayo ng 1 cup ng ating water. Ayan. At maglagay tayo ng ating violet na food color. Oops. At ng ating ube flavor. Ayan. So, i-mix natin ito. And then, magdagdag pa tayo ng ating tubig. Ayan. So, pwedeng kalahatin na muna. So, dagdagan pa natin. So, syempre, maganda na gamitin natin yung kamay sa pag-mix. Kasi mas mafe-feel mo yung texture. At mas malalaman mo yung gusto mong texture. At eto na ang ating dough. Eto na yung texture niya. Yan. Yan. Ganyan siya. So, ngayon ang gagawin natin, i-rest na muna natin yung ating dough. Siguro mga 5 minutes. Or 10. Yan. So, malalaman mo kung okay na. Kasi kapag na-touch mo yung mismong mixture, you will know kung tama na. Dahil kagaya nito, hindi siya dry, not too wet, pero talagang moist siya. And if ever too wet naman, pwede mong dagdagan ng glutinous rice na flour. So, konti lang. So, syempre, pag dagdag mo pa konti-konti para malaman mo kung okay na yung texture. So, ngayon, maglalagay na tayo ng ating palaman. So, kukuha tayo ng konting piece ng ating dough. Ito ay 1 tablespoon. Kung gusto nyo talaga na exact yung measurement, syempre, pwede nyo timbangin. Actually, may timbangan ako, pero walang battery. So, ayan. Bilugin natin. Tapos, i-flatten natin. And then, lagyan natin ng palaman. Sa paglalagay ng palaman, huwag masyadong marami dahil baka mahirapan ka sa pagbola nito. And then, lagyan natin ng cheese. Yan. So, i-close natin yan. Sa pag-close, para kang gumagawa ng maliit na empanada. And then, bilugin natin. Yan. Until maging smooth ito. So, syempre, huwag ka masyadong hard sa pagbilog. Light lang, para hindi mo ma-press. Baka maging flat yung iyong bola. And then, i-coat natin ito ng sesame seeds. So, ayan. So, medyo i-press mo din yung ating sesame seeds sa ating buche para dumikit ito. And if ever, yun nga, kung feeling mo dry na naman siya, bago mo siya lagyan ng sesame seeds, pwede mo naman na dampihan ng konting tubig para dumikit talaga yung sesame seeds. Ayan. At kapag na-deform, syempre, pwede mo bilugin yan. Don't worry, madaling kausap yung ating buchi. At ayan, eto lahat ang nagawa natin. So, i-deep fry na natin sila. Ayan, kapag mainit na ang mantika,
prituhin na natin ito. At dapat hindi masyadong mainit kasi magiging luto na yung outer na side pero yung sa loob hilaw pa rin. Dapat yung apoy ay nasa low or medium low heat, basta huwag masyadong malakas. At mapapansin mo yan kapag malakas yung apoy mo. And if ever na nasa low ka na pero feeling mo talagang parang ang lakas ng apoy, pwede mong i-off yung iyong stove. Tapos, continue mo lang yung pagluluto, i-observe mo siya. Tsaka mo na buksan yung kalan kung feeling mo na medyo nabawasan na yung init ng iyong mantika. May mga galon kasi na kalan, akala mo low na, pero malakas pa rin yung apoy niya. So, lutuin natin ito for 3 to 4 minutes. So, mapapansin mo yan na malapit nang maluto dahil magfo-float na yan sa ibabaw. Tapos, yung kulay niya, medyo magiging light golden color yung ating sesame seeds. And huwag niyo siyang i-overcook. Mga 4 minutes, na yon, max na yon. Kasi kapag na-overcook mo siya, may possibility na magdi-deflate yung ating butchi. At mapapansin mo din yan na lumalaki yung ating butchi. So, yung original na laki ng ating butchi ay mas bigger pa doon. At syempre, kapag nagpiprito, huwag mag-overcrowd. Ayan, nagsisimula na mag-float. So, tignan nyo yan. Nag-float na siya at medyo nag-brown na yung mga sides. Yung other side naman ang pa-brown natin para talagang equal yung pagkaluto niya. At ayan, maganda na ang kulay ng ating butchi. So, hanguin na natin ito. Drain the excess oil. So, pansin nyo, mas lumaki siya, di ba? Nag-expand siya. At ayan, eto na ang ating ube butchi na may ube halaya at cheese na palaman. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. So etong ating ube na butchi na may ube halaya at keso sa loob. Buksan na natin. Hindi na siya mainit. Kanina mainit pa. And yes, nakatikim na ako kanina na mainit. Ang sarap. Kapag mainit, ayan. Pag binuksan mo siya, ganito. So, hindi na nag-melt yung cheese niya. Kasi nga, hindi na mainit. Pero alam mo, kapag mainit pa, tapos binuksan mo, talagang yung cheese niya nag-melt. Nakakaakit yung amoy. Talaga. Tikman na natin. Alam mo yung crunchy outside, tapos chewy siya. Sa loob, yung nga, malambot na chewy. Ang sarap niya, dahil hindi siya ganun katamis. Ako lang, malagkit-lagkit, kasi nga malagkit yung ating rice. Ang sarap, nag-enjoy ako. At hindi siya ganun katamis. Yes, may tamis. Hindi ko lang alam, siguro, kasi yung tolerance ko sa tamis, siguro, mataas na. So, parang para sa akin, parang okay lang yung tamis. Pero, okay lang sa akin na hindi ganun katamis kasi nga, hindi siya nakakaumay. And yung ating ube halaya, in fairness, bagay siya. And sa cheese, ang sarap. Ang sarap niya. Alam mo yung chewy. Yung lasa niya, malinamnam. Sarap. Ang dami ko sinasabi sa butchi. Ang sarap kasi. Kasi ako, syempre kumakain ako ng butchi sa iba. And mako-compare mo siya. And, ayoko ng butchi na matigas. Gusto ko yung pagkagat mo, malambot na chewy. Alam mo, nag-e-enjoy kang kumain. Ito yun. Kitang-kita yung palaman, di ba? At kung gusto nyo talaga na plain lang yung classic na butchi, syempre tanggalin mo yung food color, yung ube flavor, tapos sa palaman naman, pwedeng gawin mo yung mung bean. Mung bean kasi yung pinaka-common at original na pangpalaman ng butchi. Pero syempre, kung gusto mo mas creative, gaya nito, ube halaya, keso, yung iba nga may Nutella, may ganon, tapos yema, yes, meron. Pero syempre, yung paggawa, pag mga ganon na very
runny na mga palaman, dapat ang gawin nyo siyang medyo, yung parang ubi halaya texture, yung medyo firm. Kasi kapag runny ang palaman, mahihirapan kayo sa pagbalot. Kasi talagang lalabas at lalabas yan sa butchi ninyo. And oo nga pala, sa pag-seal ng butchi, dapat talaga very siguradong nakasara, walang butas. Kasi kapag prinito mo yan, lalabas at lalabas yan. So be careful doon. Kaya pag roll niyo tapos napansin niyo na ay nakikita yung yung palaman may butas, takpan niyo yan agad. I-seal nyo yan agad para pag prito nyo, maganda yung pagka-prito, hindi yan puputok-putok, and para malinis ang iyong butchi. At kung gusto nyo talaga na maging mas matamis ang butchi, yung butchi talaga yung dough natin, pwede mong dagdagan ng asukal. So ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon dahil ako nagustuhan ko talaga dahil na-miss ko ang butchi. So ayan, ciao! At pwede mo siyang ibenta ng 8 to 10 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng mga sangkap sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!